tatanong, lawis-wis, kawaya. Para lang kapikoy, palatay, latayan. Salbahis na pikoy, kawaray, batasan. Nagdayon-dayon lang, kaninday, higdaan. Kay pining na pikoy, kawaray, batasan. Kaninday, higdaan, ginlakar, lakaran. Salbahis nga pikoy, kawaray, batasan. Yan ang si pikoy, ako naging higutan. Atun mga balon, wala yan sa dagat. Ganit sa kalawdan, namamalatagan. Ang gaping nga dalong, ang dagang malangkot. Yan nagagaligaw sa mga tumarangan. Si Manong Palabiyo, mahalamang baligya. Ano mo, chincharo, upod na ang mantika. Pinapadisan pa, sinuluyat na tarong. Si Manong Palabiyo, mahala gihapon. Ang lubig, maupay ng tanaman. Ang tubang sa tayo gigikan. Nasaklay sa kawin, gan magtangay ahay. Tubanggon lang ang maupay kung nasanggay. Ang lubig, maupay ng tanaman. Ang tuba sa tayog gigikan. Nasaklay sa kawin, mga magtangay ahay. Tubangon lang ang maupay kung nasanggay. Ang panyo nga may binurdahan. Gisunod ni Inday, kay may nang sinahan. At nasisinahan ang labi nga nauuritan. Tungod lang sa saan nga waray katuman. Shout out Aqua Hots Resort from Antipolo City. Antipolo. Sa tuna nga panahon, ang isda nagmalipayo. Nagtugod hirahin sisyon, ang pagtuyag ira bubuhaton. Ang pating ira gilumbrahan, nga mayorhan ka isdaan. Kung diri nira pagsundon, kan pating sisibaron. Sa tungkuna nga panahon, ang isda nagmalipayo. Nagtugod hirahin sisyon, ang pagkuyag ira bubuhaton. Ang pating ira gilumbrahan, nga mayorhan ka isdaan. Kung diri nira pagsundon, kan pating sisibaron.
kay Madam Mary Hinder Alovera from California, USA. Madam John Comer from California, Yes. USA. Yes, happy birthday, Ma'am John Comer. Madam Georgina Borromeo from Sweden. Daw ang kakonsuelo, mahihula ang ulo, maininis na ang dulo, kina sila tinagalog na babaro. Marasa nga igsusong marapati makaag, mapaabog kalapin, maupay na birikit, na binagod kung may adat ang balahing nga kilaw, amon at maupay nga pagminum. Shoutout kay Kagawad Pio Morris and Madam Emnas A. Morris from 3rd Avenue, Caloocan. Shoutout kay Madam Mel Bagyanan Moranti and Sir Joey Moranti from Boston, USA. Shoutout kay Madam Solabanis and Busing Cesar Abanis from Antipolo City, Busay Resort. Aba daw pagkadistuso ang parainong nga tao, labi na daw kung nagkakatiriro ang nga tanan nakatabog. Ang marasa nga igsumsum marapati makaag, mapaabog kalapiun maupay nga birikit, labi na daw kung may adat ang balahing nga kilabog, amon ang maupay nga pagtinong. This is Zaldy Mini Sound Cha-Cha Na. And shoutout kay Madam Dade Gabas and Busing by Gabas from Libyao, Bohol. Auntie Lilibit Quinton and Kuya Ferdinand Quinton from Tondo, Manila. Once again, shout out Aqua Hots Resort from Antipolo, Rizal. By Kuya Marshall Daza and family. Oh yeah! Pangin daw ganla, pinupuyong ka. Ang sagot ko sa'yo, ang sagot ko sa'yo, magpa-opera. May pasip ako, ang nalaylay mo gabon ka. Naano ka na, kay nasikang kanta. Pangin daw ganla, pinupuyong ka. Ang sagot ko sa'yo, ang sagot ko sa'yo, magpa-opera. May base mahuwas, ang nalaylay mo gabon ka. Iniwanan ko na, inin akong asawa. Kay ora-ora, hika madyungera. Anakong sweldo, termino ubos niya. Kung napiperdi, iyapain kong labida. Anak mga anak, pinanggugutom na. May waray pagkaon, naging tunuro taira. Kay Mrs. Perry, hamad yung mag-aga. Isang litboy si Tini, na amon pamilya. Kung nauli, ako tigang trabaho.
Suhi number one, akong iya babayaan. Nahidakpan ako nga may da number two. Ginbasol ko number two, ang sobra nga karinyo. Kay ginhagkan ako, nabulgar ang sikreto.